Hello and welcome muli sa aking kusina. Gagawa tayo ngayon ng apple pie. And here are the following ingredients. Harina is ilalagay na natin yung butter. Nakalimutan kong sabihin, kailangan lagyan natin ng about 1/4 teaspoon ng salt yung ating harina. So, lagyan nyo na lang. And then, kukuha lang tayo ng 2 tinidor. Pagkahalo-haluin lang natin to hanggang sa makagawa tayo ng crumbs. Ganitong crumbly na yung ating flour and butter, pwede na natin ilagay yung water, mga 5 to 6 tablespoon. And then using our hands, i-mix natin to. Make sure na malinis ang kamay nyo. Yan, ganito, buo na yung ating dough. So, ikutin lang natin ng parang bola. And then, ilagay lang muna, takpan lang natin ng cling film, ilagay lang natin muna sa fridge ng about half an hour. Then, magpuproceed tayo sa ating next step. Ang ating first step, itong ating apple, inilagay ko na sa kawali. Ilalagay na natin yung brown sugar. So, lulutuin lang natin ito sa brown sugar. Hintayin lang natin mag-caramelize. Pag ganyan nagtubig na, ilalagay na natin yung cinnamon. Yan, haluin lang natin ito. Make sure na well distributed yung ating cinnamon. Mabilis lang naman lumambot itong apple. So, pwede na rin kayong magdagdag or magbawas ng asukal, depende sa panlasa nyo. Kung masyadong matamis o kulang sa tamis. Tansyahin nyo na lang. Itong half cup ng sugar, okay na sa akin to. Ayan, natuyo na yung ating syrup at malambot na yung apple. Pwede na ito. Pwede i-switch off na natin at palalamigin natin ito completely. Ang ating next step, mag-prepare lang tayo ng baking tray lined with parchment paper. Mag-spray lang ako ng oil para hindi didikit. Ayan. Mag-preheat na rin tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. First step, mag-dust lang tayo ng flour dito sa ating malinis na worktop. And then yung ating dough, yan, ipa-flatten natin. Gagamit tayo ng rolling pin. Kanipis na yung ating dough. Mga ganyan, kanipis. Then, gawa tayo ng ating template. Kung pwedeng kayong gumamit ng, patakip ng isang Tupperware or gumawa na lang kayo ng karton. Square, gagamitin natin. Gumamit lang ako ng pizza cutter panghati ng dough. Tuloy lang natin ito kung hanggang ilan ang magamit natin. Ang ating next step, yung ating nahiwang dough, ilagay natin sa plate. So, maglalagay na tayo ng filling. Yung naluto nating filling kanina. Depende kung gaano kalaking ang gusto nyong ilagay.
tiklopin natin. Na-covered siya. And then, using ang ating tinidor, idikit lang natin. I-press natin para mag-seal. Press na natin to. I-transfer na natin sa ating baking tray. And continue lang natin ang iba pa nating pastry. Nakagawa na tayo ng 6 na pie. Ito, gatlaan lang natin para yung sumingaw. Yan. 3. Then, after that, yung ating itlog, babrushan lang natin. Batihin natin yung egg and then babrush natin on top para pampakintab lang. Yan. Ready na. This one is ready for baking. I-bake natin to for 12 to 15 minutes on a preheated oven na preheat na natin kanina ng 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. So, hintay lang natin mag-brown yung ating ibabaw. After 15 minutes sa oven, eto na, luto na ang ating apple cinnamon pie. So, sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Hanggang sa susunod kong video, magkita-kita ulit tayo. Salamat! Bye!